Noong May 1, 1856, 17 taon pagkatapos maitatag sa lupain ng Cagayan, ang Nueva Vizcaya, ay isinilang naman ang bagong probinsya ng Isabela. Ang mga katutubong Aita ang itinuturong sinaunang residente nito, kung saan nagmula ang mga dumagat. Sinundan nito ng mga Malayan settlement na siyang ninuno ng tribo ng Iraya, Ibanag, Gaddang, Yogad, Kalinga, at iba pa na nasa Cagayan Valley. Sila ay mga pagano o mga walang relihiyon. Napakalaki ng La Provincia del Valle de Cagayan noong araw. Dahil dito'y gumawa sila ng hakbang upang mapalaganap ang relihiyon at sistematikong pagkakalap ng buwis, kung kaya't hinati nila ito. Ipinanganak ng Cagayan ang Nueva Vizcaya, hanggang sa mula dito ay nabuo ang pangatlong probinsya na papangalanan nilang Isabela de Luzon taong 1856. Ito'y sa rekomendasyon ng dating Gobernador General Antonio de Orbistondo y Egua sa kasalukuyang Gobernador General noon na si Manuel Crespo y Cebrian. Ang Isabela de Luzon ay ang lumang pangalan ng lalawigan ng Isabela. Nanggaling ito sa pangalan ni Queen Isabella II of Spain. Ang mga bayan nito ay pinaghahatian ng Cagayan at Nueva Vizcaya. Nagkaroon nito ng 11 pioneer towns at ang kabisera nito mula pa noon ay ang bayan ng Ilagan, na ngayon ay isa ng ganap na lungsod. Taong 1878 hanggang 1897 ay nadagdagan pa ito ng 4. Nakakalungkot isiping marami ang nagbago, lalo na ang ibang mga bayan nito na nagkaroon ng pagpapalit ng pangalan, at may ilan ding bumaba sa pagiging barangay na lamang. Sa kabila ng lahat, ang Province of Isabela ay binubuo na ngayon ng 34 municipalities, 2 component cities, at independent component city. 37 sa kabuuan. Hindi rin po mawawala rito ang humigit kumulang 1,055 barangays nito. Welcome po sa Nung Araw! Dito ating susubukang alamin ang pinagmulan ng mga kasalukuyang bayan sa makasaysayang probinsya ng Isabela de Luzon. Ang Nung Araw Channel ay voluntaryong naghahatid kaalaman para sa temang pinagmulan ng mga lugar sa Pilipinas. Ang lahat ng inyong mapapanood ay halaw lamang sa aking personal na pananaliksik. Makikita ang ating mga reference sources sa comment section. Hindi ko ibig pang himasukan ng saradong pag-iisip o guguli ng oras sa mga debate. Iginagalang ko ang anumang reaksyon at magiging bunga ng video na ito. Alang-alang sa bayang malaya, may respeto sa kapwa, at higit sa lahat may takot sa Diyos. Maligayang panonood po. Alicia! Nanggaling ang pangalan ng bayan ng Alicia sa asawa ni President Elpidio Quirino na si Ginang Alicia Sicua Quirino, na pinatay ng mga Hapon noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang unang mayor nito ay si Ginoong Glicerio F. Acosta. Ito ang lumang Angadanan, o kung tawagin noon ay Angadanan Viejo. Itinatag bilang bayan ng Alicia noong September 28, 1949 mula sa inisyatibo nila Vice Mayor Inocencio A. Alejandro at Councilor Esmeralda Corpus Mari na mga taga-Angadanan Nuevo noong 1947. Una itong naging bahagi ng Angadanan na itinatag ng mga paring Dominikano noong 1745. Dati silang sakop ng Nueva Vizcaya, at maraming beses nagpalipat-lipat ng lokasyon hanggang sa mahati ito sa dalawa, ang Nuevo o New at Viejo o Old. Angadanan, formerly known as Angadanan Nuevo or New Angadanan. Ang pangalan nito ay nagmula sa batis ng Angaranan, kung saan sila unang nanirahan.
Ito'y nasa pagitan ng ngayoy bayan ng Solano at Bagabag, Nueva Vizcaya. Strategically located ang lugar na malayo sa bantalang kaaway nilang katutubo. Isa na itong bayan sa panahon ng mga Kastila na itinatag ng mga paring Dominikano taong 1745 at 1765 naman nang tangkilikin nila ang patronato ni Our Lady of Atocha. Lumipat sila sa Dudungan noong 1776 dahil sa alitan ng ibang residente. Sumunod ay sa Kamukawan dahil sa strategic location nito sa Cagayan River. Hanggang sa inialay nila ito kay Gobernador Silio Jose Tagle. Hindi naglaoy na hati ito sa dalawa, ang Angadanan Viejo na dating poblasyon ng Angadanan na naging bayan ng Alicia ngayon, at ang Angadanan Nuevo o ang bagong bayan ng Angadanan. Aurora. Dati pong baryo ng Gamu ang bayan ng Aurora na may lumang pangalang Dalig. Itinatag ito noong August 27, 1927 bilang municipal district ng Gamu sa pamumuno ni Municipal President Ramon Nazareta. Nailipat ang sentro ng kapangyarihan sa Calabasa noong July 1936 at muli patungong Bolinao noong 1938. May 12, 1948, nang maging regular na municipality ang Dalig, nahiwalay sa bayan ng Gamu sa pamamagitan ni President Elpidio Quirino at sa pamumuno ng unang mayor nito na si Andres Samos Camayo. July 4, 1948, nang baguhin ang pangalan nito at opisyal na kilalanin bilang ang bayan ng Aurora. Nanggaling ito sa pangalan ni Doña Aurora Molina Aragon Quezon na asawa ni President Manuel Luis Quezon. Benito Soliven. Ang bayan na ito ay ang pormerong Barrio Melapia na nasa ilalim ng San Mariano. Humiwalay at itinatag bilang nagsasariling bayan noong May 18, 1967. Una itong pinamunuan ni Mayor Emilio Arbueno. Ang pangalan nito ay bilang paggunita at natatanging pagkilala sa anak ng Ilocos Sur, dating assemblyman at bayani ng World War II na si Ginoong Benito Soliven. Burgos. Nabuo ang bayan ng Burgos mula sa mga baryo ng Caligian, Culalyabo at Mabini ng bayan ng Gamu. Naging municipality ito noong May 18, 1967 na inaprubahan ni Apo Lakay. Inuluklok nila ang naging unang mayor nito na si Perfecto Ruiz de la Cruz. Halaw ang pangalan nito kay Padre Jose Apolonio Burgos y Garcia, isa sa mga paring martir na inakusahan at ginarote dahil sa umano'y panghihikayat ng rebelyon noong panahon ng Kastila. Kabagan. Isa ang bayang ito sa pinakamatandang bayan sa Isabela at may malaking kaugnayan sa bayan ng San Pablo. Bago pa ito maging regular na munisipalidad, ay naging parte muna ito ng Laraiya Settlement ng Cagayan Valley. Mula sa pag-aalsa sa Iraya, nagkaroon ng bayan ng Makila bago lumipat sa Pinakawan River. Dahil sa mga paring Dominikano, ang settlement ay tinawag ng San Pablo Apostol de Cabagan. Tumagal ito mula 1646 hanggang 1877, pero hindi naglaon. Nag-asam ang San Pablo na humiwalay sa Cabagan. Nahati tuloy ito sa dalawa, ang old at new communities. Sa panahon ng mga Amerikano, ang Cabagan Nuevo ay pinaikli at naging Cabagan Kalaunan, habang ang Cabagan Viejo ay ang nakilala na natin ngayon bilang ang bayan ng San Pablo. Cabanatuan. Dati po itong baryo sa ilalim ng Kawayan City at unang nakilala sa pangalang Ambatuan.
Ang kanyang pangalan ay hango sa sinaunang kalagayan ng lugar na ito, kung saan ito ay batuhan. Sinasabing ang mga migrant Ilocanos at katutubong Kalinga ay ginamit ang mga batong ito sa kanilang pag-aaway. November 5, 1949, nang ito'y maitatag bilang isang bayan at pinasinayaan noong November 30 ng taon ding iyon. Ang unang pinuno po nito ay si Mayor Teodulfo Duran Rumboa. Kawayan City. Ang tribo po ng Gadang ang kinikilalang unang residente ng Kawayan bago pa ito maitatag na bayan at lungsod. Nagmula ito sa settlement ng Calanosyan na kalaunay naging misyon ng mga paring Dominikano upang akayin ang mga katutubo sa daladala nilang relihiyon sa katimugang Llanuras del Difun ng Cagayan. Dito kung saan marami sa mga bayan sa Isabela at Nueva Vizcaya ang nanggaling. Isa sa maituturing na founder ng bayan ng Kawayan ay si Fray Antonio del Campo. Ito ay itinatag noong 1739. Una silang nasa tabi ng Magat River. Naging epektibo ng sumunod na taon at 1741 nang itaguyod ang eklesyastikong pamamahala ng simbahan sa ilalim ng La Virgen del Pilar. Ang mga unang baryo nito ay ang Turayong, Labinab, Duminit, Baringin, at Kulalabat. March 30, 2001, nang maratipikahan ang pagiging lungsod ng Kawayan Isabela. Cordon. Nagmula ang Cordon sa kanyang mother town, ang Santiago City. Kung tawagin pa nga po ito noon ni Colonel Guillermo Galvi sa mga dokumentong Kastila ay ilog. Nag-e-exist na po ito as early as 1878. Itinatag ito ni Fray Santiago Hutgla mula sa misyon sa bayan ng Carig. Ang unang settlers dito ay ang mga Tagalog na galing sa baryo Malapat at sa paglipas ng panahon ay tinawag ding Estrella. Noong July 1, 1939 ay formal naman itong kinilala sa panahon ng mga Amerikano bilang isang munisipalidad sa pamumuno ni Mayor Angel Batoon. Delfin Albano. Unang itinatag bilang bayan ng Magsaysay noong October 10, 1957. Nanggaling po ito sa kanyang mother town, ang Tumawini. Sa panahon ni President Carlos P. Garcia ay ipinangalan ito kay President Ramon Magsaysay at si Mayor Vicente Perez Tacad ang unang namuno dito. Pinalitan ito ng pangalan at isinunod sa pangalan ni former provincial board member at two-time congressman na taga-Cabagan Isabela na si Ginoong Delfin B. Albano. Dinapige. Dati pong municipal district ng San Mariano ang Dinapige. Hanggang sa naging ganap itong malaya sa pangangasiwa ng San Mariano noong June 21, 1968. Ang unang pinuno nito ay si Mayor Juan O. Derije. May tatlong bersyon ang pinagmula ng pangalan ng Dinapige. Una, ito umano'y pangalan ng isang tribal leader. Pangalawa ay maraming pigi ng baboy ramo. At pangatlo ay ang pag-iibigan nila Dina at Pige. Divilacan. Ang bayan ng Divilacan ay pormerong sityo ng Baryo Antagan na sakop ng bayan ng Tumawini. Nagmula ang pangalan nito sa pinagsamang salita ng mga dumagat, ang bili o shell at ikan o isda. Tatlong bayan ang nagtulong-tulong upang mabuo ang bayang ito. Ito ay ang Ilagan, Tumawini at Palanan.
Naging ganap na munisipalidad ito noong June 21, 1918. At si Mayor Wenceslao A. Alaska ang una nitong naging leader. Etchage. Isa sa pinakamatandang bayan sa Isabela ang Etchage na may lumang pangalang Kamarag. Ang mga Yogad at Gadang ang unang settlers dito. Dati itong kapitolyo ng Nueva Vizcaya bago mapunta sa Isabela Province. Mula sa Cagayan River, lumipat sila ng settlement sa tabi ng Ilog Ganano dahil sa alitan ng mga katutubo. Pinalitan ng pangalan ng Kamarag at inialay kay incumbent Governor General Rafael de Echage y Mendez de Vigo. Gamu. One of the oldest towns sa Isabela, ang bayan ng Gamu. Ang pangalan nito ay halaw sa salitang gamot na ang ibig sabihin ay ugat. Minsan na din itong tinawag na Santa Rosa de Gamu dahil sa kanilang patron na si Santa Rosa de Lima. Binuwag ang mga nalalabing bahagi ng mga bayan ng Itugod at Batavag dahil sa kawalang kapasidad para sa pondo at sapat na bilang ng populasyon. Taong 1779 nang pati ang bayan ng Furao ay isama na rin sa Gamu. Ilagan City. Isa ang Ilagan sa pinakamatandang bayan sa Isabela. May 2 bersyon sa pinagmulan ng pangalan ng Ilagan City. Ang una ay ang binaliktad na Ilagan o Nagali na ang ibig sabihin sa salitang Ibanag ay lumipat. Pangalawa ay nanggaling kay Fray Julian Malumbres, ang Laga. Na ang ibig sabihin naman ay bulutong o smallpox sa Ingles. Ang unang misyon ng mga paring Dominikano ay nangyari sa bayan ng Bolo taong 1678. Si Fray Jimenez ang nagpalit ng pangalan nito mula sa Bolo papunta sa bayan ng Ilagan nang lumipat sila sa bagong lokasyon para sa seguridad ng mga settlers. Tinawag na itong San Fernando de Ilagan simula May 4, 1686. Una muna itong naging kabisera ng Cagayan Valley sa taon ding iyon. At pangalawa ay nang maitatag na ang Isabela Province taong 1856. Naging city o lungsod ito noong August 11, 2012. Jones. Nanggaling ang bayan ng Jones sa dating baryo, Cabanwagan, mula sa kanyang mother town, ang Etchage, Isabela. Kinilala ito bilang ang bayan ng Jones noong January 1, 1921. Nagmula po ang pangalang Jones kay US Congressman William Atkins Jones na lumikha ng Philippine Autonomy Act of 1916 na naglalayong umagapay umano sa pagsisimula muli ng Pilipinas pagkatapos ng pambansang revolusyon sa tulong ni Uncle Sam. Ang kauna-unahang namuno sa bayan ng Jones ay wala pong iba kundi si Mayor Antonio A. Vallejo. Luna. Noong 1928, kinilala ang distrito ng Antatet na nasa ilalim ng bayan ng Kawayan sa pamumuno ni Mayor Alejandro Y. Andres. Ito ang lumang puok ng Alamo. Naiulat na laganap noon ang ritual na isinasagawa ng mga katutubong Kalinga sa lugar na ito sa ilalim ng puno ng anteng at sa saliw ng kanilang musika. Sa puno ng anteng, nagmula ang Antatet na luma nitong pangalan. Taong 1949 nang humuwalay at maging regular na bayan ang Antatet sa pamumuno ni Mayor Vicente Galiza Agkawili. Kalaunay pinalitan ang pangalan nito upang ialay naman sa magiting na General Antonio Luna y Novicio.
Makunakon. Noong June 22, 1968, nang maging bayan ng Makunakon na binuo mula sa tulong ng dalawang bayan, ang San Pablo at Cabagan. Ang unang pinuno nila ay si Mayor Victoriano R. Eduarte. Nanggaling ang pangalang Makunakon sa Kunakon, isang salitang dumagat ng ibig sabihin ay halaman ng Palma Brava, isang uri ng cactus na talamak noon sa pook na ito. Malig. Nanggaling ang Malig sa pangalan ng kanyang ilog. Noong 1929, iniutos ni Pangulong Manuel Luis Quezon ang kaluraning bahagi nito na maging resettlement area at tinawag nilang Malig Plains Resettlement Area. Mula noon ay unti-unting lumaki ang populasyon sa lugar. July 4, 1953, nang pasinayaan ang pagkakatatag ng bayan ng Malig na unang pinamunuan ni Mayor Pedro Y. Lactawas. Nasa Barrio Ulango ang sentro ng kanyang pamahalaan mula ito sa efforts ng kanyang mamamayan at ni Congressman Samuel F. Reyes na nilagdaan ni President Elpidio Quirino noong April 8, 1952. Binuo ang bayan ng Malig mula sa mga baryos ng Tumawini, Ilagan at Gamu. Nagilan. Ang bayang ito ay unang naging bahagi ng bayan ng Gamu. Noong November 27, 1896, ginawa ang bayan ng San Roque na dating may pangalang Anipa at Tagal. Naging epektibo ang bayan ng San Roque noong January 22, 1897. Nagumpisa ang mga residente na tawagin itong Nagilan mula sa Ilocano at iba nag-term na ang ibig sabihin ay lugar na naging bayan. Ito ay ang pangalawang tahanan ng mga taga-Batavag o taga-Gamu noong kaaway pa nila ang mga tribo ng Gadang. Palanan. Ang mga katutubong Aita ang unang residente sa Palanan. Hanggang sa pumutok ang monopolyo ng tabako ay lumipat dito ang ilang taga-probinsya. Gayon din ang mga taga Nueva Ecija, Pasiguran at Baler. Ayon sa kanilang LGU, ang pangalan ng Palanan ay nanggaling sa salitang Ibanag na Palanamu. Isang babala para sa mga tao na nagbabaka sakali noon na pasukin ng lugar. Habang sa mga Tagalog, ito umano ay palatanan. Sumailalim sa misyon ng mga paring Pransiskano ang Palanan mula 1609 at naging pansamantalang himpilan pa ni President Emilio Aguinaldo noong 1900. Quezon. Nanggaling po sa hilagang parte ng bayan ng Malig, ang Municipality of Quezon dito sa Isabela. Itinatag ito noong June 29, 1959 at pinangunahan ng naging kauna-unahang mayor nito na si Ginoong Hildebrando Pecson ang mga programang ikauunlad ng pamayanang ito. Alay ang pangalan ng bayan ng Quezon sa ating former president at ama ng wikang pambansa na si Manuel Luis Quezon Antonio E. Molina. Quirino. June 17, 1967, nang itatag ang bayan ng Quirino sa Isabela. Panahon nito ni Apo Lakay o President Ferdinand Marcos Sr. Si Vicente Torres Calyagan ang naging unang mayor nito. Mula ito sa mga baryos ng Gamu, Ilagan at Rojas na pinagsama-sama upang ipangalan sa Ilocano President na si Elpidio Quirino E. Rivera na siyang signatory din. Kaya naitatag ang mga bayan ng Aurora, Rojas, Santo Tomas, Luna, Alicia, San Agustin, Cabanatuan at Malig. Ramon.
Ang bayan ng Ramon o Ramon Magsaysay y del Fierro ay bahagi ng sinaunang bayan ng Lapao, Begona at Oscariz na hinulma naman sa bayan ng Santiago. Sa bisa ng RA 3320 ni Congressman Delfin B. Albano noong July 18, 1961, nailuklok ang unang mayor nito na si Angelino F. Vizcarra. Habang ang taglay nitong pangalan ay alay sa itinuturing na isa sa pinakamagaling na pinunong nanungkulan sa kasaysayan ng bansa. Reyna Mercedes. Nagmula sa Llanuras del Fun ang bayan ng Reyna Mercedes. Katulad ng bayan ng Gamu ay itugod din ang sinuunang pangalan ng settlement na ito na itinatag ni Fray Pedro Jimenez noong January 20, 1886. Ayon pa sa Isabela Provincial Capital ay nagpalit pa ito ng iba't ibang pangalan. Mula sa itugod ay naging Abbag, na naging Kalyaring, na naging Kalanusyan, hanggang maging Reyna Mercedes na alay sa asawa ni King Alfonso XII ng Spain. Nahiwalay ito sa kanyang mother town, ang Kawayan, sa efforts ng Dominican priest na si Fray Estanislao Pinto at si Don Santiago Respicio, ang unang naging gobernadorsilyo nito. Rojas. Ang bayan ng Rojas ay dating tinatawag na Bindang, na nangangahulugang bayani sa Tagalog. Sa paglipas ng panahon ay tinawag naman itong Vira, isang uri ng gabi na marami noon sa lugar na ito. Ang Baryo Vira ay parte noon ng bayan ng Gamu. Nakitaan ni former president ng potensyal ng lugar para sa mas maraming settlers at isinailalim niya ito sa National Land Settlement Administration o NLSA. At plano rin sana na tayuan ito ng mga government offices. Ngunit hindi na ito natuloy dahil sa pagputok ng digmaan. Itinatag ang bayan ng Rojas alay kay President Manuel Rojas y Acuña noong July 1, 1948, habang ginanap naman ang inaugurasyon nito noong July 4. Nanumpa si Mayor Rafael Binala Lintao bilang unang pinuno nito. San Agustin. Ang dati pong pangalan ng San Agustin ay Baryo Masaya. Ayon sa provincial capital, ang baryo na ito, kasama ang mga kalapit pang baryo na nasa katimugang bahagi ng bayan ng Jones, ay nagsama-sama at bumuo ng sariling bayan sa pangunguna ng kanilang unang mayor, Agustin Daguro Agpawa. Sa bisa ng Executive Order No. 269 na pinirmahan ni President Elpidio Quirino, itinatag ang bayang ito noong September 28, 1949. Ang pangalan ng bayang ito ay nakuha sa kanilang patron na si San Agustin. San Guillermo. Ang bayan ng San Guillermo ay nasa silanganing bahagi ng Angadanan noong magsimula, hanggang sa isinulong nila Congressman Melanio T. Singson at former mayor ng Angadanan, Eugenio S. Guillermo, mula sa House Bill No. 4899 na pinirmahan ni President Ferdinand Marcos Sr. Naging isang ganap na bayan ang San Guillermo, alay kay former mayor Eugenio S. Guillermo. Nanumpa naman bilang kauna-unahang mayor si Ginoong Alvaro T. Filart noong June 17, 1967. San Isidro. Ang bayan ng San Isidro ay nagmula sa Gagano Region ng hilagang kanluraning bahagi ng bayan ng Etiague. Itinatag ito noong June 17, 1967 sa bisa ng RA 5139 na inaprobahan ni Apu Lakay.
Naging punong abala sina Barrio Kapitan Guillermo Mariano, Municipal Councilor ng Etiague, Ricardo Nitro, former mayor at incumbent provincial board member, Patricio O. Ramos, at Congressman Melanio T. Singson para maitatag ang bagong bayan na ito. Si board member Patricio Ramos ang utak sa pangalang San Isidro na inialay sa kanilang patron na si San Isidro Labrador. Habang ang lumang pangalan ng Etiague na Camarag na naging Kapitolyo din ng Nueva Vizcaya ay ginawa nilang pangalan ng isa sa kanilang mga baryo bilang pag-alala nila sa nakaraan. San Mariano. Ang bayan na ito ay kilala noon sa tawag na Anghela at isa sa mga baryo ng Ilagan. Ayon sa kwento, si Anghela ay asawa ni Mariano Kalingog na isa sa mga unang settlers sa lugar na ito. Hindi pinalad si Anghela na mabuhay ng matagal dahil siya ay nalunod sa Pinakanawan River. Hindi naglaon sa labis na kalungkutan ay namatay din si Mariano. Ganun na lang marahil ang kahalagahan ng mag-asawang ito sa mga residente ng San Mariano. Kung kaya mula sa pangalang Anghela ay pinalitan nila ito ng San Mariano. Pinamunuan ng mga paring Pransiskano at naging hasyenda pa nga ito noon hanggang sa naging ganap itong bayan noong December 7, 1927. San Mateo. Unang itinatag ang bayan ng Yoshisawa na pinamunuan ni Mayor Doroteo Barbero noong 1942 mula sa mga baryo ng Santiago. Pero nang matapos ang digmaan ay nagbalik ito sa pagiging baryo status. Dahil sa efforts ng founder nito na si Mayor Mateo Gadeliña y Asierda at approval ni President Sergio Osmeña ay pinasinayaan ang bagong bayan ng San Mateo noong March 17, 1946. San Manuel. Mga Kalinga, ang unang settler sa lugar na ito. Dati po itong baryo ng Gamu at Rojas. Kilala pa ang bayang ito noon sa tawag na Kalyang. Ayon sa LGU ng San Manuel, ang lumang pangalan nito na Kalyang ay hango sa isang matigas na punong kahoy na marami noon sa lugar na ito. May isa pang bersyon na nagmula ang Kalyang sa isang kilalang propesor ng Northeastern College ng Santiago City noon na nagsukat din ng kabuuan ng bayan. Ito ay si Engineer Bernardo Kalyang. Isinulong ang pagiging bayan ng Kalyang noong June 23, 1957 at naging opisyal na bayan ito noong October 12 ng taon ding iyon. Pinalitan ng pangalan ng Kalyang bilang San Manuel at nakuha ito sa pangalan ng ating mga dating presidenteng sina Manuel L. Quezon at Manuel A. Rojas. San Pablo. Itinuturing na isa sa pinakalumang bayan sa Isabela at kabilang noon sa napakalaking teritoryo ng Laraiya sa Cagayan Valley. Sa pag-aalsa ng mga taga-Iraya taong 1621 ay inorganisa sila ng mga Dominikano. Tinawag nila ang kanilang bagong komunidad sa pangalang Makila. Taong 1646, dahil sa lapit nila sa Tuguegarao ay lumipat sila sa gawing timog nito. Tinawag ang bagong settlement bilang Kabagan mula sa salitang kabang o estranghero. Itinatag ang patronato ni San Pablo Apostol de Cabagan, isang ecclesiastical mission noong May 15, 1647. Dumaan ang kalamidad, epidemya at pagbangon sa Cabagan hanggang mahati ito sa dalawa, ang Viejo at Nuevo. Ang Old Cabagan ang naging San Pablo at ang bago ay nanatiling Cabagan. Santiago.
Ang lungsod ng Santiago ay nagsimula bilang isang maliit na komunidad sa tabing ilog. Ang kanyang mother town ay ang bayan ng Etxage at dati siyang baryo nito. Sa pagsisikap ng kanyang mga residente, tanga ng pag-asang magkaroon ng sariling pamamalakad sa kanilang komunidad ay humuwalay ito at itinatag bilang isang ganap na bayan noong 1910. Pinasinayaan ang pagiging component city nito noong 1994 at naging independent component city noong 1998. Santa Maria. Bahagi po noon ng Cabagan Viejo na ngayon ay San Pablo, ang bayan ng Santa Maria. 1703 nang maitala na ang una nitong pangalan ay Santa Maria de Luzon. At si Gobernador Silio Martin Marasigan ang leader nila noon. Ang pangalang Santa Maria ay nanggaling kay Doña Maria, na panganay na anak ng mayamang Kastila na si Don Pablo Marasigan at Doña Masigad. Dahil marahil sa gampanin at malaking impluwensya ng angkal ng Marasigan sa tulong ng mga Dominikanong pari na pinangunahan ng kura parokong si Fray Ezequiel Pinila. Santo Tomas. Ang bayan ng Santo Tomas ay naging ganap na bayan noong July 1, 1949 sa bisa ng Executive Order No. 199 na nilagdaan ni President Elpidio Quirino. Nagsimula ito bilang baryo lang noon ng Cabagan at Santo Tomas na talaga ang ginamit nitong pangalan mula pa noon. Nang maging bayan ito, ang unang nanungkulan ay si Mayor Isidro Jimenez. Ang pangalang Santo Tomas ay nanggaling kina Don Tomas Gatan at Don Tomas Bautista, na maliban sa itinuturing na pioneer settlers sa lugar, marahil ay naging pinuno din nila ang mga ito noong araw. Tumawini. Isa pa sa pinakamatandang bayan sa Isabela, ang bayan ng Tumawini na dating nasa Cagayan Province. 1739 nang itatag ang misyon ng mga paring Dominikano sa San Juan de la Pogan na isinama sa Tumawini taong 1753. Ang Tumawini ay hango sa pangalan ng dalawang malaking punong kahoy na sinasabing unang napansin ng mga Kastila sa lugar. Kung tawagin ng mga katutubo ang punong iyon, ay Mawini. Naitala na noong May 10, 1751 ay kinilala na itong bayan. At bago ito mag-anniversary ay umupo ang unang gobernador silyo nito na si Salvador Dangui. Ngunit ang bayan na ito ay nasa pangangalaga ng Ilagan under Fray Luis Martinez. Nagkaroon ito ng sariling simbahan taong 1753 with Fray Bias Barbero as its first vicar. Taong 1880 naman nang maging pansamantala din itong naging kabisera ng Isabela. Kung hilig nyo po ang ganitong paksa, ito na po ang pagkakataon para mag-subscribe at tumutok sa mga ihahandog pa nating pagtatanghal tungkol sa pinagmulan ng mga lugar sa bansa. Ako po si Yuan at ito ang Nung Araw Channel. Hanggang sa muli po, paalam.